Mahaba yan. Hindi ko alam eh. Oo, 13 minutes ata. Maiksi. Wala tayong view. 2 oras. Bili mo ako pala. Bili mo ako pala. Tsaka, bili mo ako pala. Tsaka, Ano, mag-construction ka na lang? tsaka ano yun? Wala pa rin po nakakahula. Tsaka tambi. Skincare cream. Bili mo ako to. Tapos lalagay ko yung Anong oras na? buhangin. Wala na. 8:45, 15 minutes. 15 minutes na lang po ang nalalabi. Tapos, nag-live ako mamaya dun sa kabilang kwarto. Ang dami kaming kwarto naman. Guys, sayang yung price. Ayaw niyo ba yung price nito? Wala na sila doon. Matulog na. So sa Facebook yan marami. Wow. Pwede mo yun na-save. Hula-hula. Skincare cream. Anong brand name ng skincare po ito? 22. Naka-live din po kasi kami sa YouTube channel. Yeah. Naka-live po kami. Subscribe po. Subscribe na po kayo sa channel ko. No. Hindi po kayo magsisisi. Puro kagagawan pa alam namin ganyan. Guys, Guys, magagawan? Hindi, no. Bagay. Comment kayo guys kung anong gusto nyo maging content niya sa next vlog niya. Parang naghahang na siya. Nagiging late. Slow motion. Oo. Ikaw ba naman 2 hours? 2 hours na kagad tayo nakapag ano. Ano, okay na? Hindi pa. Nakakapagod. 2 hours na. Si Papa mo 2 hours na rin. 2 hours na rin. 8:47. Ipapakita na po namin kung ano po yung ano nasa box. Okay, sarap sa ilalim ng Ito na po yung ano. Ipapakita na po namin yung kung ano pong na-box. Dahil wala pong nakahula, next time na lang po bawi. Bawi na lang po kayo next time. Then, wait lang. Make sure natin na okay. Then, Hindi siya nakikita. alam niyo ba kung anong brand to? Ay. Gamit ko yan, guys. Ma! Super ganda niyan. Ma! Skin Perfection. Mama! Bili mo ako nito na malaki laruan. Ang kulit po Skin niya. Perfection. Gusto niya magpabili ng toys. Wala pong nakaano. Pero may isa pong nagwagi. May nagwagi po dyan. May nagwagi pong isa. Nag-iisa lang po siyang nanalo. Ipapadala po namin through GCash. Through GCash po yan. Kung hindi po kayo nakakapag-subscribe pa, don't forget to subscribe. And like nyo na rin and share. Lahat ng Nice. mga videos ko. Comment kayo kung ano gusto niyo next content niya. Ito na po yon. Ito po yung pinaano namin. Hula. Bili mo ako to, Rocky. Bili mo ako. Bye! Oh, bye! Bye! See you next time! Ano tulog din sila? No.